Magandang hapon. Tiwala ang Malacanang na mabilis na makakalusot sa special session ng Kongreso ang flexible power na ibibigay kay Pangulong Rodrigo Duterte para harapin ang problema ng COVID-19 sa bansa. Sinabi ni Secretary to the Cabinet Carlo Alexi Nograles, plansyado na sa isinagawang meeting sa Malacanang na dinaluhan ng mga kongresista at senador ang flexible power na ibinigay ng Kongreso sa Pangulo para sa realignment ng pondo na nasa 2020 national budget. Ayon kay Nograles, hindi lamang supplemental budget ang pagtitibayin sa special session, kundi bibigyan ng kapangyarihan ng Pangulo ng flexible power para ma-realign ang pondo ng ibang departamento na nasa ilalim ng Executive Department. Inihayag ng Malacanang na malaki ang problema na kinahaharap sa pamahalaan sa COVID-19. Dahil kinakailangan ng pondo sa dagdag na medical kit at protective gear ng mga frontliner, subsidy sa mga apektadong manggagawa at rehabilitation ng mga lugar na tinamaan ng COVID-19. Nakatakda namang magpadala ng 3,000 test kits at machine ang Singapore sa Pilipinas para gamitin sa coronavirus detection. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Singapore at hindi patukoy kung kailan darating sa bansa ang testing kits at polymerase chain reaction o PCR machine. Una rito ay nagpadala ng 100,000 COVID-19 test kits, surgical mask and 95 mask at set ng personal protective equipment ang China sa Pilipinas na dumating kahapon sa bansa. Samantala, mga taga-Zambales na na-stranded sa Mariveles, Bataan, sinundo na. Ang mga manggagawa ay inabutan ng pagsuspinde sa public transport dahil sa umiiral na enhanced community quarantine. Si Eagle News correspondent Larry Biscocho sa detalye. Sinundo ng 5 bus ng Zambales ang nasa mahigit kumulang 200 mga manggagawa o workers ng Freeport area, Bataan, na na-stranded dito sa bayan ng Mariveles, Bataan matapos abutan ng lockdown at suspindihin ang pampublikong transportasyon nang ipatupad ang enhanced community quarantine matapos makipag-ugnayan sa provincial government ng Zambales ang mga kaanak ng nasabing mga workers at makuha ang mga pangalan ay ipinasundo ni Zambales Governor Hermogenes Abdani ang kanyang mga kababayan na na-stranded dito sa bayan ng Mariveles. Ayon kay Dr. Noel Bueno, Provincial Health Office 2, matapos silang makatanggap ng notice mula sa Governor's Office ng Zambales na may susunduing stranded na mga workers, ay agad silang nagbuo ng medical team kasama ang PNP Zambales at 5 bus para agad na sunduin ang nasabing mga workers. Dagdag pa ni Dr. Noel Bueno, nananatiling COVID-free ang probinsya ng Zambales bagamat mayroon silang 89 na person under investigation at 2 rito ay na-admit sa hospital, 6 naman ang na-discharge at 81 ang naka-home quarantine. Nasa 6,861 naman ang person under monitoring na kung saan ito yung mga tao na galing ng iba't ibang probinsya at Metro Manila na sa ngayon ay naka-self-quarantine sa kanilang tahanan. Agad namang nagbigay ng assistance o tulong ang Office of the Mayor ng Mariveles para maisaayos ang pagpapasakay sa nasabing mga stranded na mga manggagawa. Mula dito sa Bataan para sa Eagle News, Larry Biscocho, we live in interesting time. Itinatayo na sa Washington ang isang field hospital. Layo nito na makatulong na magamot ang mga nagpo-positibo sa coronavirus disease. Si Eagle News correspondent Michael Hudson sa detalye. Hey everybody. I wanted to give you a quick update about what's going on here in the Washington State area. As you can see behind me, there's a 200-bed facility being built right now, and this was an order by the King County in building a field hospital to help those that were exposed by COVID-19. The facility should be done within the next few days, and again, it's just to help patients that are recovering from the virus. As of yesterday, the positive cases for COVID-19 went up to 1,524, and the death toll is at 83. The state governor's order of restaurant and other recreational facilities remains strictly enforced, admonishing all of the Washington state residents to stay at home as this pandemic subsides.
From what you've noticed, or from what I noticed, the current climate is not as chaotic as it was last week. Obviously, there's still huge lines at grocery stores as they continue to stack up, but for the most part, it's not as chaotic as it was last week. The small to medium-sized businesses, as stated before, has taken a huge financial hit, and the Trump administration is doing all they can to help those businesses by releasing a financial package that is should be coming out next month in April. There was a couple in Seattle that left a $9,000 tip for a restaurant on a takeout order to help with the payroll, and they basically told the owner to use that in helping the payroll. And there's small acts like this that are paying dividends to help us get through this pandemic. And I think it's very clear that this event has brought together many of the communities and unified a lot of the people to get us through this situation. In Seattle, Washington, I'm Michael Hudson, Eagle News. We live in interesting times. At yan ang mga balita para sa oras na ito. Mula sa Eagle News Service, ako po si Judith Llamera. We live in interesting times.